Mahalok man ganita na ay linog, samot na ang atong uyab nga na ay laing kuyo. Oy! Gugma, muraraman good na grilo. Kaya na akong ihatag tanang oras nimo. Mas okay na siguro yung friendship na may something kesa relationship na parang nothing. Agoy pa. Pag-ibig ko sa'yo parang pilig mata, ang lapit-lapit na di mo pa nakita. Makasuhan ka ako og masakpan ko nga magsigig pangawat og tan-aw nimo. Oy! Sa aking mata, magtapat nang nadarama. Para pang hangin na kay hirang pigilin. Sana'y unawain ng pusong sa'yo'y balik. Nais kong malaman mo na hindi